US-Russian crew nakabalik na sa mundo mula sa International Space Station. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, nakakuha umano ng impormasyon ang Russia at Iran ukol sa US voters at gumagawa na ang mga ito ng hakbang para impluwensyahan ang public opinion bago ang November 3 US elections. Ito ang ipinahayag ni Director of National Intelligence John Ratcliffe. Sinabi ni Ratcliffe na nagpadala ang Iran ng spoofed emails sa mga American na idinisenyo para manakot sa mga botante, maghikayat ng social unrest at sirain si President Donald Trump. Nagpakalat din aniya ang Iran ng mga videos na nagpapahiwatig ng maaaring magpadala ang mga tao ng fraudulent ballots maging ang mga nasa labas ng Estados Unidos. Ipinahayag pa ni Ratcliffe na kapwa sinisikap ng Iran at Russia na magpasok ng maling impormasyon sa mga registered voters na magdudulot sa kanila ng kalituhan, kaguluhan at pagkakaroon ng pag-aalinlangan sa American democracy. We ask every American to do their part to defend against those who wish us harm. The way you do that is quite simple. Do not allow these efforts to have their intended effect. If you receive an intimidating or manipulative email in your inbox, don't be alarmed and do not spread it. This is not a partisan issue. I've had conversations today with members of Congress from both sides of the aisle, and there is complete unanimity in the U.S. government in our resolve to combat the enemies of freedom. We are not going to tolerate foreign interference in our elections or any criminal activity that threatens the sanctity of your vote or undermines public confidence in the outcome of the election. Humarap si US President Donald Trump sa kanyang mga supporters sa isinagawang campaign rally sa North Carolina. Ang North Carolina ay sinasabing key battleground state para sa November 3rd election. Nagpahayag naman ng kumpiyansa si President Trump na muli silang mananalo sa halalan. 13 days from now, and you see what's going on, you see boom, boom, boom. Oh, they're getting a little nervous over there, you know, the deep state, the Democrats, all of these people that we've been dealing with. They're getting a little bit nervous, aren't they, huh? Sleepy Joe Biden has handed control of his party over to socialist, communist, Marxists, and left-wing extremists, and they're filled with hatred, venom, and rage. The first thing Washington Democrats will do if Sleepy Joe is elected, is go to sleep, I guess. You know, I had a leader that called me, a really dynamic leader, called me up about 2 weeks ago and said, I don't want to deal with him. He's always going to be sleeping. Can you imagine that? The word gets around. Samantala, pinayuhan ni dating US President Barack Obama ang mga supporter ni Democrat presidential candidate Joe Biden na huwag maging kampante sa kabila ng paborableng opinion polls sa nakuha ni Biden. Ginawa ng dating Pangulo ang pahayag sa kanyang unang public rally para suportahan si Biden. Ito anya ang isang naging pagkakamali na nagresulta sa pagkakapanalo ni President Donald Trump noong 2016. Ayon pa kay Obama, dahil sa paborableng opinion polls, marami noon na ang namalagi na lamang sa kanilang bahay at hindi na bumoto. Hindi anya ito dapat maulit kaya hinikayat niya ang mga botante na lumabas ng bahay at bumoto. We can't be complacent. I don't care about the polls. There were a whole bunch of polls last time. Didn't work out because a whole bunch of folks stayed at home and got lazy and complacent. Not this time. Not in this election. So Joe's not going to screw up testing. He's not going to call scientists idiots. He's not going to host a super spreader event at the White House. Joe will get this pandemic under control with a plan to make testing free and widely available, to get a vaccine to every American cost-free,
and to make sure our frontline heroes never to ask other countries for the equipment they need. Samantala, daan-daang abogado at volunteers mula sa kampo ni President Donald Trump at dating Vice President Joe Biden ang idineploy sa Florida polling stations para tiyakin na ang mga boto ay talagang mapupunta sa kanilang mga ibinotong kandidato. Ginawa ito ng dalawang kampo kasunod ng pagdagsa ng mga taong lumahok sa early voting. Mayroong history ang Florida ng contested elections na nagresulta sa pagsasagawa ng recounts at court battles. Sinasabing dikit ang laban ni Trump at Biden sa Florida kung saan mayroon itong 29 na electoral votes na lubhang mahalaga para makakuha ang 270 electoral votes ng mananalong U.S. President. Been an election attorney for many years. I've actually worked on the Republican side, and now I'm on the Democrat side. And in every election, in general elections, we've looked for fraud, and we've never found. There's never been a credible case of election fraud in a general election. The website's been given out. Every voter in Florida can track their ballot in real time through their supervisor of elections. So when they send in the ballot, they can see when it has been received. If someone orders their ballot and they don't receive it, they can also go to early voting or request another ballot without a problem. The election has been going smooth thus far. We've had record-breaking numbers when it comes to vote by mail, record-breaking numbers when it comes to early voting. We expect our voters to continue to turn out and have a record-breaking election this year. They need to feel safe and confident that we're doing everything that we need to so that they can have a safe and pleasant experience. Dalawa ang makakalaban ni Seychelles President Danny Fares sa isasagawang eleksyon sa kanilang bansa sa susunod na buwan. Ayon sa Electoral Commissions ng Seychelles, kabilang sa makakalaban ni Faure ang isang veteran opposition leader na natalo noong nakaraang halalan sa Indian Ocean Archipelago ng 193 votes. Makakalaban niya si Wavel Ramkalawan na pang-anim na beses nang tumakbo sa pagkapresidente. Pangatlong kandidato si dating Tourism Minister Alain Saint-Ang ng New One Seychelles Party na nangakong ililiberalize ang paggamit ng cannabis at magtatalaga ng government of technocrats. Nirevoke na ng Prime Minister ng Thailand ang emergency decree na naglalayong pigilan ang pro-democracy protest. Ito ay matapos mabigo ang pamahalaan na mapigilan ang araw-araw na kilos protesta na humihiling ng kanyang pagbitiw sa pwesto at reforma sa monarkiya. Ang student-led pro-democracy movement ay nagsimulang magsagawa ng pagkilos noong Hulyo. Hinihiling ng mga ito ang pagbibitiw ni Thailand Premier Prayut Chan-o-cha at ang pagbabago sa 2017 military scripted constitution. Isinusulong din ng ilang protest leaders na magsagawa ng reforma sa ultra-powerful at wealthy monarchy. Ang severe emergency measures ay ipinatupad noong nakaraang linggo matapos magsagawa ng three-finger salute sa Royal Motorcade ang mga anti-government protesters na tanda ng kanilang pagkwestiyon sa monarkiya. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Hello there. Imagine Dami got the virus, and she infected 2 more. And those 2 infected a lot more of people. And it goes on and on until it became an epidemic. But what if Dami stayed at home? Then those 2 wouldn't have contracted the virus. Then those people would have not been infected. This is not just your battle, it's everyone's, and you can be a huge help. Follow social distancing, or better yet, stay at home.
Umabot na sa mahigit 1 milyon ang kaso ng COVID-19 sa Spain. Ang Spain ang kauna-unahang European nation na nakapagtala ng 1 milyong COVID-19 infections. Batay sa official data, 16,973 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Spain sa nakalipas na 24 oras. Dahil dito, aabot na sa kabuang 1,005,295 na ang COVID-19 cases sa Spain mula nang maitala ang unang kaso nito noong January 31 sa remote island ng La Gomera sa Canary Islands. Mula sa kabuang bilang 34,366 ang nasawi. Una rito, inanunsyo ni Health Minister Salvador Illa na ikinokonsidera nila ang pagpapatupad ng mga bagong hakbang para matugunan ang COVID-19 pandemic. Kabilang ang pagpapatupad ng nighttime curfews na gaya ng ipinatupad kamakailan sa France at Belgium. Itutuloy na ang trials para sa COVID-19 vaccine na dinedevelop ng AstraZeneca at Oxford University sa Brazil. Ito ay matapos maisagawa ang pagsusuri sa pagkamatay ng isang volunteer sa vaccine program sa Brazil. Ayon sa Brazil Health Authority, wala silang nakitang safety concerns sa bakuna na isinasailalim sa final trial. Gayunman, hindi sila naglabas ng anumang detalye sa ikinasawi ng vaccine volunteer dahil sa confidentiality protocols. Hindi rin umano nakakatanggap ng bakuna ang namatay na volunteer. Umabot sa 40,000 ang bilang ng COVID-19 patients na nasa mga US hospitals. Ito ang pinakamataas na bilang ng pasyente sa unang pagkakataon simula noong Agosto. Batay ito sa Reuters tally kasunod ng muling pagtaas ng virus infections lalo na sa bahagi ng Midwest states. Tumaas ng 36% ang hospital accommodations dahil sa pagtaas ng coronavirus infections sa nakalipas na 4 na linggo. Kaugnay nito, 16 na estado sa US ang nag-report ng mataas na daily numbers ng hospitalized COVID-19 patients mula nang magsimula ang pandemic. Kabilang sa mga ito ang estado ng Iowa, Kansas, Missouri, Nebraska, North Dakota, South Dakota at Wisconsin. Samantala, patuloy na ipatutupad ng China ang suspensyon sa outbound group tours at pagbabawal sa travel agencies mula sa pagpapahintulot ng inbound tours dahil sa pangamba na muling magkaroon ng COVID-19 outbreak ngayong winter. Ginawa ng Ministry of Culture and Tourism ang anunsyo sa pamamagitan ng inilathalang notice sa website nito. Noong Enero, nang unang suspendihin ng China ang domestic at outbound tours bilang bahagi ng mahigpit na COVID-19 restrictions na layong mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 na unang naitala sa Wuhan City. Pero Hulyo nang payagan ng China ang domestic tours sa gitna ng pagbaba sa bagong kaso ng local cases. Sa iba pang balita, tutol ang Japan sa anumang hakbang na maaaring magpalala ng tensyon sa East at South China Seas. Sa news conference sa Jakarta, Indonesia, sinabi ni Japanese Prime Minister Yoshihide Suga na mahalaga na magkaroon ng peaceful resolution sa mga pinagtatalunang teritoryo na nakabatay sa international law. Ang kanilang pagtugon anya sa South China Sea ay walang layunin na i-target ang anumang bansa. Sagot ito ni Suga nang tanungin siya kung gusto ng Japan na lumikha ng Asian version ng North Atlantic Treaty Organization. Samantala, nagkasundo rin sina Prime Minister Suga at Indonesian President Joko Widodo na bilisan na ang pag-uusap tungkol sa pag-export ng Japanese gear at technology sa Indonesia at magsagawa ng pagpupulong ang kanilang defense at foreign ministers sa lalong madaling panahon. Nagsagawa ng kilos protesta ang mga mamamayan ng Sudan laban sa kanilang gobyerno. Ito ay bunsod ng lumalalang economic crisis sa kanilang bansa. Tinungo ng mga nagpoprotesta ang capital city ng Khartoum maging ang twin city of Omdurman. Bukod dito, pinanawagan nila ang hustisya sa mga namatay sa pag-aaklas laban kay President Omar al-Bashir noong nakaraang taon.
Isang set ng human remains ang natagpuan ng mga eksperto na nagsasagawa ng search operations sa mga biktima ng 1921 race massacre sa U.S. city ng Tulsa. Ayon sa state archaeologist, ang human remains ang natagpuan sa city-owned Oaklawn Cemetery sa Tulsa, Oklahoma, malapit sa isang anonymous grave na may 3 talampakang lalim. Nagsasagawa na ng pagsusuri ang mga eksperto kung ang nasabing human remains ay isa sa mga biktima sa tinaguriang deadliest massacre ng African Americans. Sa naturang pangyayari, nasa 300 katao ang nasawi ng sunugin ng white mobs ang isang black neighborhood. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Sino ba ang pupuno ng third and final spot sa ating second monthly finals? Abangan natin sa Tagisan ng Galing Part 2 Dance Edition! toilet paper at tissue boxes mo. Hindi mo ba alam, mauubos daw ang mga tissue products? Bakit naman? Ang raw materials daw ng mask at tissue products ay iisa lang. Saan naman galing ang balitang yan? Ay basta, narinig ko lang din. Maraming dilim kayang nagpo-post sa Facebook at Twitter, kaya kung ako sa'yo, kumuha ka na din. Sige na't mauna na ako sa'yo Huwag basta-basta magpaniwala sa mga nakikita o nababasa sa social media. Magsaliksik at i-verify ang lahat ng impormasyon Nakukuha sa internet. Tandaan, maging responsable tayo sa paggamit ng social media nang hindi magdulot ng panic sa iba. Kung paanong dapat labanan ng COVID-19 ay gayon din ang ating pagsugpo sa black propaganda at maling impormasyon. Dennis Lu, Lou Omelda, Luigian Alfartosa, Tyranel Pililu, Hannibal Arevalo, EBC, Japan, Euro. We live in interesting times. Palalawigin pa ng kumpanyang Amazon ang work-from-home option sa marami nitong empleyado hanggang sa kalagitnaan ng 2021. Bahagi ito ng kanilang pagtugon sa COVID-19 pandemic. Ayon sa nasabing US technology at retail giant, ang kalusugan at kaligtasan ng kanilang mga empleyado ang kanilang top priority. Ang mga trabahoan niya na maaaring gawin sa bahay ay magpapatuloy hanggang sa June 30, 2021. Muling bumaba ang Tokyo stock sa pagsasara ng trading kahapon. Ang benchmark Nikkei 225 index ay bumagsak ng 0.70% o 165.19 points. Samantala, ang broader topics index ay nalugi naman ng 1.09% o 17.81 points. Ayon kay Toshikazu Horiuchi, isang broker sa EY Cosmo Securities, natalo ng negative factors ang mga positive factors. Kabilang anya rito ang pagbagsak din ng US shares at ang paglakas ng yen at maging ng currency ng Iran at Russia. Kaugnay nito, ang ANA Holdings ay bumagsak ng 4.07% matapos lumabas ang mga balita na pagreretiruhin na ang airline company ang kalahati ng kanilang fleet na abot sa 25 hanggang 30 eroplano. Bumagsak naman ng 2.20% ang karibal nito na Japan Airlines. Umangat naman ng 0.13% ang Fujifilm Holdings.
Nakabalik na sa mundo ang isang American astronaut at dalawang Russian cosmonauts mula sa International Space Station. Nag-touchdown na ang mga ito sa Kazakhstan steppe at nakaumpleto nila ang 196-day mission. Ang NASA astronaut na si Chris Cassidy at Russian cosmonauts Anatoly Ivanishin at Ivan Wagner ay lumapag mula ng Soyuz Descent Module. May 150 kilometro sa timog silangan ng Kazakh City ng Kazakhstan. Ang kanilang paglanding ay ipinalabas ng Russian Space Agency Roscosmos. Ang ISS ay isa lamang sa bibihirang kooperasyon sa pagitan ng Moscow at Washington. Sa susunod na buwan ay sasapit sa ika-20 anibersaryo ng orbital lab na permanenteng inuukupahan ng tao. Gayunman, ang space station ay inaasahang i-decommission sa susunod na dekada dahil sa structural fatigue. Itinuturing na matagumpay ang isinagawang surface sampling ng NASA na asteroid Bennu. Naglabas na rin ng larawan ng NASA sa nakuhang mga bato sa asteroid Bennu. Si Judith Lemera sa detalye. Inilabas na ng NASA ang unang litrato ng sampling operation na isinagawa sa asteroid Bennu. Makikita rito ang matagumpay na pagkaka-recover ng bato at alikabok. Nakarating ang OSIRIS-REx spacecraft sa boulder strewn ng Bennu asteroid na may precession operation na 200 million miles o 330 million kilometers mula sa mundo nitong Martes. Nakatakdang bumalik ang OSIRIS-REx sa September 2023 at inaasahang makapag-uuwi ito ng largest sample mula sa space na mula pa noong Apollo era. Makatutulong ito para pag-aralan ng solar system. Samantala, ang mga larawang kuha sa probe's approach ay nagbigay ng most action-filled sequence ng naturang misyon. Kasama na rito kung kailan nabasag ang sampling arm ng spacecraft ang isang bato. Ayon sa mission head na si Dante Loretta, ito ay mabuting bagay dahil nagpo-produce ito ng uri ng fragments na mas madaling makolekta ng isang arm. So right away, bottom line is from analysis of the images that we've gotten down so far is that the sampling event went really well, as good as we could have imagined it would, and I think the chances that there's material inside the TAGSAM head have gone way up based on the analysis of these images. Anya, ilalabas ang final verdict sa mga susunod na araw. Una nito ang mga basehan ng sample na kuha sa loob ng OSIRIS-REx. Kapag naman nasukat na ang sample mass nito, ay ilalabas sa Lunes ang final report nito. Ang goal ng nasabing robot para maabot ito ay 60 grams. Sa kabuuan, nakumpleto na ng nasabing space mission ang ilang aktibidad. Tinitiyak ng NASA na hindi masisira ang anumang mekanismo nito. Sinusuri ng lahat ng engineers ang datos para mas maayos na makorelate ang lahat ng datasets at para makuha ng eksaktong timeline ng lahat ng mga pangyayari sa surface. Yeah, so we're continuing to analyze all the engineering data that we have on the ground so that we can better correlate all the data sets together and get an exact timeline of everything that happened here on the surface, how fast the bottle pressure went down, and all of that is being looked at very closely here as we look to analyze the sample we've collected. Para sa Eagle News, Judith Lemera, we live in interesting times. May dulot umunong panganib ang COVID-19 pandemic sa paglaban sa climate change. Sinabi ito ni British broadcaster at leading naturalist Sir David Attenborough sa Virtual Wildlife Film Festival kasama ang climate activist na si Greta Thunberg. Ang kanselasyon at pagpapaliban anya sa iba't ibang high-level na pag-uusap tungkol sa climate change at mga events gaya ng United Nations Climate Change Conference o COP26 ay nakakabahala. Dagdag pa ni Attenborough, nakakabahala na maaaring malimutan na ng mga tao ang mga environmental issue dahil sa kanilang mga problemang dinadala na may kinalaman sa COVID-19. Sa ating light news, kakaibang protective mask ang ibinida ngayon ng isang Italian shoemaker na mula sa kanyang imbensyon. 2016 nang gumawa ng pangalan sa shoe industry ang Italianong si Antonio Vettieri matapos lumikha ng mga sapatos na gawa sa 24-karat gold. Naibenta ang mga ito sa China at Emirates. At dahil sa nararanasang pandemya dulot ng COVID-19, napagdesisyonan ni Vettieri na gumawa naman ng golden
golden face mask. Gawa ito sa gold leaf na siyang magsisilbing tangible sign para sa lahat ng mga doktor at iba pang frontliner na nakikipaglaban sa sakit na COVID-19. Ang kikitain sa oras na maibenta ang golden face mask ni Antonio Vietri ay nakatakdang ibigay bilang donasyon sa Children's Hospital ng Tunirina Regina Margarita. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.